Muntinlupa, Metro Manila. Welcome to Province 1969. Oh, itsura mo. Ikaw rin. Ayan o, may mga malaligid o. Ayan, sabi. Oh, may mga picture pa rin. Ticket para inspection. Diretso kami ng Coast Guard. Wow, so nice. Welcome to San Juanico Bridge. Uy, pwede mag-picture ha. Pwedeng bumaba at mag-picture ha. Pero di pwedeng mag-park dito syempre. Wow! So nice! Sarap magmotor! Let's go to Bohol! Good evening mga kaibigan. It's 11:48 sa ating orasan. Biyahe tayo ng Bohol galing dito sa Santa Maria. Nakapag-pray na. 3 motor kami mga kaibigan. Isang Honda Click, ito yung sa akin, Raider FI, at saka Rusi na 175 engine. Andito tayo sa Rosales na. Mag full tank lang kami dito. Mag-set pala tayo no. Sa trip A tayo. Gamitin natin yung trip A. So gawin natin 00 yan. Mula rito sa Rosales hanggang sa Bohol. Tingnan natin kung ilang kilometers. At saka ino-note natin yung mga nagagas natin para makakita nyo kung magkano nagastos natin. Andito na tayo sa Malolos, Bulacan as of 2:36. Mabilis ang biyahe namin. Naggas ako ulit dito kasi mas mahal pag sa Manila. Ayan, nakapagkarga tayo ng 2.5. Mabilis yung pacing namin kanina sa bandang Tarlac sa Pampanga. Dito lang medyo bumagal sa Bulacan dahil malubak. Exactly 4:04 in the morning. At tayo ay nandito na sa monumento. At medyo midlip lang kami sa bandang Giginto, Bulacan. Huminto lang kami doon. Midlip lang dahil inantok ako. Wala ba naman akong tulog eh. So tubukin natin ngayon ang Rojas Boulevard mula rito sa Rizal Avenue. You are in Manila, Manila City. Minor tayo dito baka dali yung gulong natin doon sa riles ng tren. Pasig River. Heading tayo to City Hall. Agutang Luneta, ganun. Ayan na, nandito na tayo sa Manila, Manila. Papunta tayo ng Rojas Boulevard sa Manila, Manila. Rojas Boulevard. Diretso tayo ng Pasay. Daanan natin ang Rizal Park. And here we are, Rojas Boulevard. Tayo mga kapatid ay kakaliwa. Alright, let's go to Pasay. Luneta, Bantayog ni Rizal. Ayan, kakaliwa na tayo rito, going to Pasay. Las Piñas City. Ayan, dito tayo nabutan ng liwanag sa Muntinlupa, Metro Manila. Sa dulo naman ito. After this, Laguna na tayo.
Ay, grabing pila ng sakyan dito Santo Tomas, Batangas. As of 6:53 in the morning, we are here now in Santo Tomas, Batangas. Batangas na tayo mga kaibigan. Sana yung mga kasama ko nangawala na. Ang haba ng pila niyan, kanina pa yan. Alright, paliko na tayo. Pupunta tayo dito. Pag diretso yun, Tanawan. Ito, diretso tayo ng Lucena, San Pablo. Alright, ito na yun, Maharlika Highway. Hanap kami na makainan na. 7:05 na in the morning. Nandito kami sa San Pablo City, Laguna. Dito kami kakain. Pure Gold, San Pablo. Laguna to, no? Laguna pa rin. Ayan, welcome to province of Quezon. Quezon province rin na. Ayan, liliko na tayo. Pag diniretso mo yan, town proper ng Chaong. Tama ba ako sa bigkas? Chaong. 42 kilometers pa from this point, going to Lucena, Quezon, Lucena City, Quezon Province. Wow! So nice! Sarap magmotor! Let's go to Bohol! Yeah! Ito mga kasama ko! Tira! Tira! Opo, full tank po. Unleaded po, ma'am. Nagkarga na naman tayo ng 3.7 liters. Sariaya, Quezon ito mga kapatid. Palusena tayo. Let's go! Ito rotonda na nag-welcome sa atin here in Lucena City, Quezon Province. Let's go! Wow! Last na duman ako dito 2019 pa mga kapatid. So ito na pala yun. Ginagawa to dati. Grabe traffic dito nung duman ako 2019. Punta din ng Bohol. So ito na pala yung output na yun. Underpass Pagbilao, Quezon. Yan na. Ito na yung palatandaan na nasa Pagbilao ka na pagka sumisikit na yung daan. Abangan nyo mga kaibigan yung pagdaan natin ngayon sa Zigzag Road. Dito kang manok, dito sa Pagbilao, Quezon, no? Uy, ito na mga kapatid, Bundok Peninsula. Ano ba yung Bundok Peninsula na yan? Bayan din ba yan mga kaibigan? So ito na, akit-akit na tayo dito. Mag-uumpisa na. At grabe, dati sa Samar lang itong ganitong daan eh. Pati ba naman dito na pala? Napabayaan na itong Quezon, itong Pagbilao. Grabe yung daan, no? Kasumpa-sumpa. Ay grabe yan. Anong nangyari? Ayan, no? Pero at least may nadadaanan pa. So dito tayo, zigzag. All zigzag. Yan naman yung papunta doon. Labas lang din yun sa lalabasan natin. Doon dumadaan yung mga bus mga kaibigan. Kasi medyo matarik talaga kasi dito. Kukuhanan ko kayo. Mauna kayo. Yan. Para may mga remembrance kayo. Tignan nyo naman yung dala-dala ditong isang kasama ko. Si kuya ko yan.
Actually mga kapatid ko lahat yan. Si Elmer naka Raider, yung Raider natin dati kasama si Kenneth, angkas niya. Si kuya ko naman naka Rusi Macho. Yan, grabe. 2019 last na dumaan ako dito, 1969. Ganda sana mag picture, no? Matik kasi. Yan, doon tayo galing. Picture muna sana kami. Hindi na. Pag uwi na lang, matatarik pa yung ibang mga nadaanan natin sa bandang Mountain Province. Ito bawal na naman ang salubungan yan. May nagmamando dyan. Talaga si kuya, oh. Bilisan daw, because we are waiting here. Yan yung bundok. At ito yung mga kasama ko. Shout out naman. Shout out kita. Oh, yung tsura mo, oh. Ikaw rin. Ikaw din. Alright, pwede na daw yung motor. Pwede na, let's go. Ay, pag may barya ka dito, maghagis ka dyan. Kaya lang yung barya ko naroon sa U-box. Di ako naglalagay ng kung ano na sa bulsa ko, eh. Dagdag pa yan sa alalahanin mo. Kahit pitaka, nakaka-deform ng upo mo at sakit sa puwet. 2 days 3 nights ka ba namang, or 2 nights 3 days ka ba namang magmumotor? Oh, laki ng puno na yan, oh. Talagang hindi pinakialaman yung puno. Ayan, nandito na tayo. Nakababa na tayo. Thank you at sinamahan mo ako sa panunood ng video na ito. Paki-like naman ang aking page, Motozar. At dito sa aking Facebook, ay dito sa aking YouTube account, Eli Motor. And now we're heading to Atimonan, Quezon Province. Yan. Uy, purihin ko na sana, eh. Na ang ganda din naman ng daan ng part na ito. Kasi bigla namang nagkaganito. Oh my goodness. Sarap kasi ng bangkingan ko kanina, eh. Uy, biglang may babagal na tricycle dahil malubak, lubak. Lubak. Atimonan. Wow, the bluish dagat. Port of Atimonan ito, mga kaibigan. Nandun. And we are now heading to Gumaka. Punta tayo sa kabila, pipicture tayo. Ang ganda-ganda ng lugar na ito. Woo! So nice. Delikado pag nalaglag, pero hindi yung mga motor natin. Picture! Picture! We're here now. Gateway to Bicolandia. Let's take a picture. Picture timer. Akin na yung cellphone mo, ako mag-picture. 1, 2, 3. Ibang pose. As of 3:23 in the afternoon, we are in the vicinity of Bicolandia. Now I welcome myself here in Bicolandia. Welcome to Bicolandia. Here comes again Motozar in Bicolandia. Here we are. Pamatnog tayo, and that is 342 kilometers from this point. Okay, Matnog. Dito tayo dadaan. Meron din daan dyan papunta sa kabila. Meron doon, kaso mas malayo, dadaan ka ng Dait. Pero dito
Dadaan tayo ng mga bayan ng Tagkawayan, Ragay, Sipuput. Then pasok na yan doon sa papuntang Naga. Alright, maabutan sana nating maliwanag itong Bulkang Mayon. For your information mga kaibigan, itong dinadaanan natin ngayon is called Quirino Highway. So divert ito, dito tayo dadaan kasi mas malapit. Kapag dadaan kasi tayo sa Dait, that is the AH26 or Asian Highways 26. Yan yung Maharlika. Pero hindi tayo babaybay doon kasi nga mas malayo ang Dait pag tinignan nyo sa mapa. So dito tayo dadaan via Quirino Highway. Ito ay boring minsan na daanan kasi matagtag at walang gaanong kabahayan dati, pero ngayon marami naman na. And taas baba ang kalsada. And as of 5:24 in the afternoon, ilang oras na kami sa daan. At andito pa rin kami sa Ragay, bayan ng Ragay, Camarines Sur. And we are still kicking. Ang ilang oras na namin ito, I think 16 hour, 270 kilometers pa down to Matnog. Ayan na, kikita na natin yung Silver Swan na toyo. Nawala na yung logo niya, pero pag nakikita mo yan at bumiyahe ka rito, sinyales na nasa Bicol ka. May-ari ng camera tulog, pagod. Yung isa, ito yung mga gamit namin motor, isang rider, isang Rusi na 175, tapos ang flake. Tapos yung isa tulog na tulog. Sobrang pagod. It's 1:12, second day na natin mga kaibigan. Dumating kami rito sa lugar na ito mga 6:30, magdidilim. At natulog na kami hanggang itong oras na ito. Nagpagas na rin ako ulit dyan. Nagdagdag ako ng 140 pesos, 2 liters, 70 per liter kasi ang mahal. Babanat na naman kami. Ang location natin ngayon ay nasa part ng San Fernando, Kamsur pa yata ito, if I am not mistaken. Andito na tayo banda sa Cagsawa. Papunta Cagsawa, yan o. Welcome to Cagsawa. Yan. Papunta na tayo ng Matnog. Mula doon sa pinagkintuan natin kanina, somewhere in San Fernando, nag-video ako, but sad to say, ay hindi ho pala na tanggal yung cover ng aking lente. Check ko nga ulit. Ayun, tinanggal ko na. Kaya wala, hindi ko na kuha yung scene. Nakapag-record ako only the voice, but the scene hindi makita because hindi ko nga na-record, natanggal yung cover ng lente. And now ay daanan na natin yung Mayon. Nasa ano lang natin, gilid. Hindi ko naman maipakita sa inyo mga kapatid dahil madilim ho. Alas 3 pa po ng madaling araw. Kaya yun, pagbalik na lang siguro makikita yan for another set of video. Uy, grabing bankingan din dito. Sharp curves. Ha ha ha. Daraga. We are heading to Sorsogon na mga kapatid. Sorsogon. As of 5:40 in the morning. Wow, dagat. So nice. Wow, tuwid. Tuwid na daan. So nice. So nice. Matnog tayo. This is going to Matnog. Yung pakabila kanina ay yung padiretso, papunta ho yun ng Sorsogon City. At tayo naman ay papuntang Matnog, kaya dito tayo.
Malapit na. Sa norte, grabe ang init. Halos mas-suspend ng klase yung mga bata dahil napakainit. Pero dito grabe, ambon-ambon. Tuwid na daan. Ito na yung napakahabang matutuwid na daan. Maliban sa Isabela, dito rin sa baba Sorsogon meron din ganito. Isang bus sa likod. Mga bus dito tumatakbo sa daan. Yan o, Enfield. Bulan ay baliktad. Ito yung papuntang Bulan, ito papuntang Matnog. So Matnog naman tayo. Papuntang Bulan yung kabila. Ito maganda rin daan dito eh. Bankingan to the max. Inarang na tayo ng ORCR and ID para makasakay tayo sa barko. Magbabayad lang tayo sa ano, station 1, ano, window 1 daw. Bayaran mo muna, Mer. Alright, maganda na rito mga kaibigan kasi one stop shop. Dito ka na magbayad ng lahat, pati yung pagkuha ng ticket, pagkuha ng gate, anong tawag na nun, parang pinaka gate pass, tapos PPA, yan yung mga yan. Terminal fee dito mo na rin kukunin para bayaran, kaya madali na lang, one stop shop lang. Hindi kagaya dati na doon prone pa sa fixer, pero meron pa rin mga fixer yata dito eh. May mga maali-aligid pa rin yata lang ha, hindi ko pa yan proven. Pero may mga ano naman dyan, otoridad eh. May mga pulis. Pero kung meron man, ang lakas naman ang loob nila. Ayan o, may mga malialigid o. Ayan, sabi. Oh, may mga fixer pa rin. Tara, tara, tara. Doon na, i-divide naman natin yan. You are living in the island of Luzon. Picture tayo. Ticket para inspection. Diretso kami ng Coast Guard. Papirma mo. Ito yung ano, sasakyan natin, Santa Clara. Alright, loading na, loading. Loading. Let's go. Ayan mga kapatid, tayo ay nagmamani over na. Doon tayo yung pagtalad. Malapit na lang yan. Malayo lang sa camera. Ito yung mga kasama natin. Okay, then pag nakababa na kami, gaya naman kami from Allen Samar going to Tacloban City, tapos hanggang Batu Leyte. Ganun siya kalayo. 390 kilometers yung pabaybayin natin. Tingin. Agis. Wala na kayong mahagis eh. Alright, tayo naman ngayon mga kaibigan ay palabas na rin. Palabas tayo. Hi.
Yun. Okay, at tayo ngayon ay palabas na. Let's go. So go. We are officially welcome to Allen Samar, the island of Samar. This is already in Visayas region. So let's just follow the path of exit. Okay, paparating din itong mga sasakay din naman. Haba niya, no? Alright, welcome to the face of Samar. Yan yung mga tricycle nila rito. Let's go. Sago HPG, oh. Wow, ang sarap talaga magmotor. Ibang iba rito sa Samar, oh. Daming niyog na baog. Grabe, ang laki ng pinagbago, no. Dati last na daan ko, nadaanan ko pa ito. Itong bridge na yan. Ngayon ito na, divert na pala dito. After 5 years na last daan ko dito, eh. Diyan ako dati nadaan sa 4 na beses na biyahe mula sa Santa Maria hanggang dito sa Allen Samar, ay San Isidro Samar na ito, Northern Samar. 804 kilometers na ang natakbo ng ating motor. So abing takbuhan na naman, mga kaibigan. Samar pa rin tayo. Nyug, puno, kalsada, sa likod dagat. So nice. Dagat. Mga ganyan, tanawin, dagat, gubat, bundok, mga puno. Wow, so nice. Napakaganda ng lugar. Sarap talaga magmotor. Napakaganda mo, Pilipinas. Napakaganda mo, Samar. Wow, dagat, tulay, nipa Malopalo. Malopalo itong lugar na ito. Shout out sa mga taga Malopalo. Ganda ng lugar nyo, ganda ng dagat. Calbayog Airport. Dito na pala, no? Airport ng Calbayog City. Dito tayo sa mismong heart of Calbayog City Hall, oh. May diversion din pala rito. Ganda. Calbayog. Hindi ka na dadaan ng city mismo. Sa gilid ka ng dagat dadaan. Wow, sarap pagmasda ng dagat. Ay, lane not possible. What is that? Just a cave in. Naiwan na ako ng mga kasama. Saan na kaya? Ayun na, nasilip ko na sa malayong malayo. Gandara sila. Gandara Lugario. Napakaganda. Welcome to Catbalogan, Samar. HPG mode. Oh, may sunog rito, ah. Approaching Calbayog. Sunog nga. Ay, hindi. Nag-ano sila, supply ng tubig. Grabe, hirap pala tubig dito. Kalalagpas namin ng Catbalogan. Dagat. Siguro yan, mga kapatid, yung doon sa kabilang dagat. Leyte na yan. Ayun, kita ko na. We still have 59 kilometers to
San Juanico Bridge. I hope marating natin siya nang hindi pa madilim, para makita naman natin, may tanawin tayong makita, kasi kahapon di natin na ipakita yung Mayon dahil gabi na ho tayo nadaan ng part ng Bulkang Mayon. Ito na pinakamalupit na rough road sa buong Pilipinas. Na-stick na yan. Approaching Santa Rita, Samar. We still have approximately 45 kilometers sa San Juanico Bridge, pero ang oras natin ay 5:18 na. Ang goal natin ay mabutan natin na maliwanag. Kaya mga kapatid, naka 999 na tayo galing ng Santa Maria, Pangasinan. 99.9. Kita nyo sana. Yan, siguro kita nyo. Yun na, mag back to zero yan, back to 1. Ayun, back to zero mga kaibigan. Alright, 1,000 na. 1,000 kilometers from Pangasinan to Santa Rita, Samar. Exactly 1,000 kilometers. Oh, tanggalan ng gulong. Matanggal yung axle, nahugot dito sa Barangay San Pascual. Ito yun eh. Ito. Yan, dyan ako nag-stay. Shout out kay Kapitan Kunis eh. Shout out sa inyo, yung mga taga rito San Pascual. Siya pa rin ang kapitan ngayon eh. 6 years ago na yun mga kaibigan. This is the San Juanico Bridge, and here we are officially. Welcome to San Juanico Bridge. Minsan lang tayo nakakadaan dito, kaya lubos-lubosin natin. What a beautiful view. Uy, pwede mag-picture ha. Pwedeng bumaba at mag-picture ha. Pero di pwedeng mag-park dito syempre. Grabe, ang gandang taas, ang haba. Welcome to Leyte. Alright, di malabo nga lang. Oh, welcome to Leyte. Yan, ganito siya rito, ganyang kataas. Dahan-dahan lang tayo kasi hindi naman bawal magbarahan dito eh. Ang bawal huminto at magpicture. Pero kung gusto mo talaga magpicture dyan, pwede kang ibaba dito tapos hatid mo yung motor mo sa kabila. Ayan, and we are now here officially in Leyte, Tacloban City, Leyte. Tacloban City mga kaibigan. Yan na mga kaibigan. Di ko alam kung saan na itong bayan na basta lagpas kami ng Palo, nadaanan na namin yung mga bayan-bayan na iba. Merong van dito na maganda rin ang pacing, 80-90. Malakas ang ilaw, yan ang sinusundan namin. Sinasabayan namin ang pacing. Dito na kami sa Bato Leyte. Ayan na. As of 10 PM dumiretso kami. Talagang binanatan na namin. Hindi na ako nakapag-video ng ng doon sa zigzagan. All in all, ang tinakbo namin is 1,191. 191. Apaka layo niya. Diretso tayo bukas. Sakay na naman kami ng barge. Punta na ng Bohol. 3 hours yan. Ready na tayo ng mga kaibigan. Sasakay na kami ng Toro. Papunta ko by Bohol. Kami nagstay, Municipality of Bato Terminal. Ayan, yung plaza nila. Port, papunta na kami doon. 4 hours yung biyahe dyan. And this is the port of Bato Leyte. Hindi mo tanaw yung mga isla sa Bohol. Unlike doon sa Allen, sa Matnog, makikita mo yung sa Allen, Samar, which is 1 hour lang yung biyahe no ng barko.
Dito aabot ng 3 hours loading, tapos yung unloading mag plus ka ng 1 hour, kaya 4 hours. And now we're going to the land of Bohol, my nativity. Yung barko dito papuntang Bohol, maliliit lang actually mga kaibigan. Kadalasan isang bus lang naman or dalawang bus, tapos maliliit na sakyan. Maliit lang yan, oh. Alright, ganyan pala ang ilalim ng pantala, no? May mga talaba mga kaibigan. Ayun, parang may bahay-bahay na sila ilalim, oh. Grabe, ano? Scary, scary, so scary. Palis na tayo. Ruta natin papunta doon, napakalayo pa niyan. Sa wakas, andito na tayo sa Bohol. And we are officially being welcomed in this place, the Bohol province. Let's go. Disinfection mga kapatid. Disinfection dito sa Bohol. Ang galing ng protocol nila dito. Hindi basta-basta napapasok ng sakit. Verification. Verified. Welcome to Municipality of Ubay, Ubay, Bohol. Officially na nandito na sa Bohol, nandito sa Ubay as of now, and we're going to Mayana, Hagna, Bohol. So yun yung babagtasin namin ngayon. Dumating kami dito ng 11:25 in the morning, and doon na kami kakain, no? Minsan na doon na, at saglit lang naman na ito, 66 kilometers Ubay to Mayana. And masaglit na lang yan, napakalapit na lang yan. Ito yung gustong gusto ko dito sa Bohol, kasi yung mga daan kunti lang ang lubak, unlike with the other provinces na nadadaanan natin. Grabe, gwapo ng daan. Woo! Solid ang daan dito, I like it, so nice. We are 25 kilometers away from home. Malapit na tayo. Andito tayo ngayon sa Pilar pa lang ito, and we're heading to Sirabulyones. Bundok, ang Sirabulyones is yan yung bundok na part here in Bohol. Tapos diretso tayo papunta doon sa amin sa Mayana. I love Pilar. Ito na yata yung dam dito sa Pilar. And this is Sirabulyones, Bohol. Shout out sa lahat ng mga taga Sirabulyones. Shout out sa inyong taman. Dini kita paingon. Dini paingon sa Mayana. Mayana is there lang pala. Kung yung nakikita kong tower sa 10 pala yun. Kaya pala may tower dyan sa 10 Mayana, dahil tanaw niya hanggang dito sa kabila. Nandun, no? Nandun, no? Nung bata pa kasi ako, hindi kami nagpupunta rito sa Sirabulyones. Wow, parang man-made forest. Man-made forest nga. Ayan na nga mga kaibigan, no? Shout out sa lahat ng mga taga Hagna, mga taga rito, Matinao, Calabasita, Mayana. Ako po ay taga rito. At maraming salamat sa pagsama sa ating biyahe mula ho sa Pangasinan papunta ho rito sa Bohol. Salamat sa mga hindi bumitaw. Kung hindi ka bumitaw tumalon ako doon, kalastik na yan. Kung hindi ka bumitaw sa panunood, maraming salamat. At mag-comment ka naman dyan sa mga nakatapos sa video na ito, sa panood sa video ni Eli Motor, at i-upload ko rin to sa ating Facebook page, Motozar. Paki-follow ako mga kaibigan, at i-comment dyan pinanood ko ng buo. Yun, pero sabihin nyo ano, para
karoon tayo ng bilang kung ilan yung mga nanood ng buo sa biyahe kong ito. Dito na ako sa aming lugar. Dito ako lumaki. Dito ako nag-umpisa na mangarap. At lahat ng pinangarap or karamihan sa kung ano meron ako ngayon ay hindi ko pinangarap. Yo. At yan ay kusa at tayo ay binibless lang ng Panginoon. Glory to God. Sa Kanya pa rin ang lahat ng kapangyarihan at pasasalamat. At thank you sa'yo sa panunood mo. Salamat sa suporta. At higit sa lahat, ang pasasalamat ko ay sa Panginoon, dahil iningatan kami magkakapatid na makapagbiyahe ng matiwasay, maayos, at inihatid kami rito sa Bohol. At samahan nyo rin ako mga kaibigan sa biyahe natin pabalik ng Pangasinan. Another set of video yon ating gagawin. Bohol to Pangasinan naman. Abangan nyo na lang kung ano yung mga magiging karanasan din naman natin sa biyahe ngayon. Thank you. This is Motozar Eli Motor, the Eli Master, your travel master. Thank you. Bye bye. Ayan, ito na yung total na nagastos natin biyaheng Pangasinan to Bohol. Kasama na lahat, pagkain, pasahe sa Roro, lahat is 3,661. Ang ating gasolina naman dyan is 1,746 sa lahat ng natakbo natin from Pangasinan to Bohol. Wow, beautiful. Uy, grabe. Ay, grabe yung ano na yan. Ito na yung sampung. Wow, may strawberry farm daw sila dito eh. May mga farm dito. Malamig. Ito lupay ng ninuno namin. Kaso binenta na. Wala na. Hindi na napakinabangan ng apo. Kaming mga apo-apo. Yan, dito. Ito yung pinakamalamig Baguio ng the Baguio of Bohol. Malamig ang temperatura ngayon. At doon kami sa baba. Ito Mayana na ito. Nandito yung bahay ng aking mga kakilala, mga kaklase, mga kaibigan. Libertad. Ito, dito yung high school SMA San Miguel Academy. Laki ng nito dito. Auditorium Baptist. Diyan kami nagka-station ba dati. Maliliit pa kami. Frinero. Shout out sa'yo, Frinero. Dito ako nag-elementary. Yeah, hey, Mayana Elementary School. So nice to be back here. So nice to see the place kung saan kami gumagawa ng kalokohan. Tulay. Lalakad pa ako doon dati sa tulay na yan. Andito na kami. Welcome. Hi. Sa bahay na tayo. Let's
go sa taas.